What's up vlog? Good morning. So, on today's video, tumirik to. Share ko yung clip na hinatak namin to from District Mall, dito lang sa may Anabu. So, ang sakit nito ay hindi nag-i-start. Ayun, so inano namin, tinroubleshoot namin, tinignan namin yung ignition switch, kung merong power papunta doon, and sa ECU meron naman. Na-scan ko rin to, lalagay ko dito yung clip. Ay, lumalog talaga yung makina mo. Ayan, so meron naman siya signal from the relay. Ayan, may OBD scan yan. Ayan, so eto, bababa tayo ng ano. Wala akong naririnig na humming noise sa fuel pump. So magbababa tayo nito. Sheesh. Game? Game. Ayun, so natanggal ko na yung mga tornilyo dito. Ito, size 12 to, sa mismong bracket ng tangke. So nakadalawa na, 1, 2. So kailangan yung supportahan ng jack. Tapos kakapain lang natin dito sa kabila. Uh-oh. Mahirap kapain. So kinakapa ko lang, guys. Sorry sa akin. Okay. Last bolt, baby. Meron dyan, sa'yo. Nice ba? Okay. Video mo na ulit, Pops. Okay, so natanggal na natin yung last bolt. So, 4 yan. Wala na, no? Wala na? Alright. So, lower down natin to. Magaan lang naman tangke nito. Kasi K-truck to eh. Nandun yung pump. Nandun yung pump. Sa kotse kasi, ano yun? Kita. Kamay bird. Iyaw ako. Yeah. Touchdown. Touchdown. Alright. Kita ba dyan, bossing ko? Kitang kita, so Bulok ang mga linya, no? Bulok. Very good. So, testing natin to kung may power ba talaga. RGs. Tingnan natin yung battery, guys. Hanggang ano to eh. Nalobat din kasi kakakrank nung ano ba to? Ang hinihila to. Uwi. Yun, 12. Hindi G's. Hindi, ito alam ko G's to eh. Yan na G's. Uy! Okay. Wala tayong G's. Basa man. basa nga. Gago, tubig ng baterya. Ayun, basa yung baterya. Tubig ng baterya. Op, dito.
Ano? Acid. Bula. Okay, so charge natin. May reading na ba? Yun! Buka nagbitik, no? Pumitik. Nangarap tayo kay Tatay Chris. Chris. Ang pangalan mo. Pangalan, no? Ayan, so charge muna natin yan. Baba natin, tangke. Let's go! Tanggal na. Oh, di ba? Nantagas, di ba? Pero kailangan ko maglagyan yan lang. Namin, tinanggal yung return, daming bulok na linya. Ito yung return, guys. Ayan, oh. Ito, nandito yan. Kasi ito yung oil filler cap. Diyan kinakargahan. Ayun. So ito, tinatanggal ko na tong ano. Madali lang sana to kung may access point dyan sa flooring. Kaso wala eh. Kaya kailangan baba talaga. Babatak yan talaga. Ito na guys. Bubulot ko na yung pinaka-floater niya. Hindi ko nakikita. First time in the history ata ito mabubunot. Uy, laki ah. Dito yung pump niyan eh. Ay, wala na yung ano, socks. Ubus na yung socks guys. Ayan oh. Okay. So, pause man. Ito, so guys, ito yung sumuko. Yung pump na yun. Thank you. Okay. So, di ko natanggalin to kasi tingnan nyo naman yung itsura. Baka mabasa. May pantanggal talaga dito eh. Nahihiwalay ito. Ayun. So, since, ayan, nahaba naman siya. So, ayan, tatanggalin yan. Ganyan na siya. Ito, sisikwatin nyo lang to. Rotate nyo lang. Same goes by sa kabila. Okay. Ngayon tanggal. Ay, tatlo pala siya. Parang dito. Okay. Ito. Tanggal yan. Opya. Ito yung goma dito. Okay. Parang sa EFI lang pala. Oh, EFI kasi siya eh. Kailangan lang siya ito. Tanggal, Bert. Ay, boss. Parang nagdi-dismantle ka ng bomba. Ito. Tanggal. Anong kasakit to? Anong tanggal itong ground nito? Uy, ang balik. Ah, so kailangan ko makahugot. Papalitan natin. Ito na siya guys. Tapos papalitan natin to. Ang ground. Update. So nakalasta namin yung pump. Pero di pa rin na ano yung battery, di pa rin nag-full charge. So bibili muna tayo nito.
Ito. Let's go. Pag wala tayong nahanap, modify tayo ng pump. Rolling. Rolling na. Binabalik na namin ulit. Nakahanap kami ng surplus. Ayan, ganun din yung connector. Ayoko kasi maghinang eh. Gusto ko stock lang dahil nakakatakot baka alam mo na masunog. Alright, so yan. Yan na naman siya ipasok. Insert mo lang siya. Tapos ito dito. Sayang, di natin na-videoan yung pag-rebuild. Tapos ito dito. Diyan ba yan? That's true. Nice. Okay, so Testing tayo ng pump. Kung magpa-pump ang pump. Ha? parang mali. Parang iba. Parang ha? Ako naman susi. Nakuha ko na. Okay, so lalagay ko lang to. Dito. Okay, baka 3, 2, Puta, walang nag-pump pa. 1. Pumihit ka na? 2, O baka nga sa wiring sing sira. 3, 2, 1. Walang pump to. So, M. Okay. Pre, paikot ka ng susi. On. Alright. Patay. Isa pa. On. Alright. Patay. Okay. So, babalik na natin to guys. Bago na rin yung fuel socks niya. Ayan. So, susuot na natin yan dito. Sa ating fuel tank. Alright, so nakabit ko na. Ayan na. Pati yung mga tornilyo, bolted na. Naka-jack pa. Para marinig ko yung pump. Okay na rin yung hose dito. Yan. Nakabit ko na rin. So, dapat magpa-prime na to. Prime. Nag-prime na. Start. Nice. Maandar na. So bago na yung ano. Naririnig nyo na. Mausok, bird. Parang mausok ah.